Sayang lang ba ang binabayad mo sa health insurance? Yan, di ba? Maraming tanong sa atin yan kasi marami ngayon nag-o-offer, kuha ka na ng health insurance. Kahit nasa ibang bansa, mga OFW o dito sa Pilipinas. So, sayang lang ba ang binabayad natin? Alright, positive day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga G-Livers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, Rockstar Beauty, and if you need a speaker for a webinar, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po. And follow nyo na rin ang aking mga social media platforms, IG, TikTok, and sa ating may podcast tayo sa Spotify, Doc Gigi Sunga. Alright, okay, so sagutin natin ang tanong na sayang lang ba ang binabayad mo sa health insurance? Yan, di ba? Maraming tanong sa atin yan kasi marami ngayon nag-o-offer, kuha ka na ng health insurance. Kahit nasa ibang bansa, mga OFW o dito sa Pilipinas. So, sayang lang ba ang binabayad natin? Kasi pag may in-offer sa atin, di ba? Sabihin natin, sayang yan kasi may monthly expenses ka and all that. So, pag na-analyze natin, tapos naisip natin, humihinto na tayo, okay? So, para sa atin, mula sa Rockstar, ang sagot natin, never na naging sayang ang binabayad mo sa health insurance. Hindi po siya sayang, alright? At hindi din siya expenses. Bagamat nagbabayad tayo, pero isipin natin kasi siya as an investment, okay? As your peace of mind. Alright? So, because of this, sabi ko sa reason. There are 6 reasons actually bakit hindi sayang ang binabayad mo sa health insurance. Kaya the next time na may mag-offer sa iyo ng health insurance, bigyan mo ng chance. Bigyan mo ng pagkakataon. Pakinggan natin. Okay? So, lalo ngayong panahon na to, bakit nga ba hindi sayang ang binabayad mo sa health insurance? Because number 1, because our health now is at risk. Ngayon, lalo sa panahon natin ngayon, mula last year hanggang ngayon, meron na naman tayong kinakaharap na isang babala, isang situation because of COVID, another COVID variant, di ba? So yung risk na, yung health natin, talagang para siyang merong risk. Paglabas mo, hindi mo alam, nakasagap na ba ako? Not only COVID, di ba? Na mga viruses o ibang klaseng virus, sakit and all. So, hindi na natin niya maiwasan. Basta paglabas natin, kahit gaano tayo kaingat, hindi natin maiwasan, may ma-encounter tayong tao, masagi tayo sa ibang lugar, no. Okay? So, health is at risk. So, you need, okay, health insurance, kaya hindi sayang. Okay? So, second na dahilan, bakit hindi sayang ang binabayad natin sa mga health insurance? Because, okay, kasi yung medical needs natin, it can happen anytime. Kahit hindi mo pinaplano, kahit Pasko, bagong taon, birthday mo, o kahit anong season, tag-ulan, tag-araw, hindi natin masabi. Lagi nating kakailanganin yan. Di ba, simple lang, halimbawa, check-up, sumakit ang ano mo, ultrasound, blood chem, parang ako ngayon, naka-due ako for blood chem. So, hindi mo masabi na, hindi ko pa yan kailangan hindi ko kailangan ngayon. We can't tell. Hindi mo masabi yan, kapatid. Baka bukas, mamaya, merong biglang sumakit sa isang bahagi ng katawan mo. Sana wala, di ba? Pero it can happen to all of us. Lalo yung mga edad po natin. Sino po sa atin yung 40, 50 na? Yan, 40, 50, type mo po, di ba? So, our medical needs, lagi natin kailangan yan anytime. Okay? Third, alright? Na dahilan, bakit hindi sayang binabayad mo sa health insurance? Kasi ganito po yun. Pag nagkasakit tayo, wala tayong tiyak naasahan. No one is sure na nandoon to help you financially. Kahit na gano best friend mo yan, close friend mo yan, o family mo, or kahit sino pa, hindi sila maglala ng pera para sa'yo. Maring may mautangan tayo, pero di ba nakakaya naman yun, tsaka nakakaawa na tayo. Di ba po may sakit na tayo, tapos wala pa tayong pampa-check up, pambilin nito, or pang-confine, or pampalabas. Diba? So, hindi naman responsibility ng ibang tao yon. Kaya kailangan natin ng health insurance. Right? Pangapat na reason, bakit hindi sayang? Kasi kailangan mo yan talaga ang health insurance. Kasi, we don't have enough emergency funds. Minsan nga yung simpleng emergency funds, wala pa tayo. Alam mo yung biglang may kailangan sa bahay. Hindi na nga yung panggastos mo ng 6 months Diba, minsan wala pa, hindi natin nako-complete. Diba? So, saan tayo kukuha? Alright? So, at least yun man lang, kung di mo na-establish
ang yung emergency funds o hindi kumpleto, at least meron kang insurance na pag anytime you need. Okay? Next, number 5. Bakit hindi sayang ang binabayad natin sa health insurance? You can also enjoy other benefits ng mga insurances. Di ba pag kumuha tayo ng health insurance, may kasama na yan life insurance, may kasama na rin yung investment. Like sa IMG. So, Kaiser po kasi tayo eh. So, IMG tayo, member tayo na IMG, and at the same time, kumuha tayo ng Kaiser. Alright? Kaya po siya nire-recommend ko, yan po kasi meron ako. Like ko sinasabi yan. Kasi sinasabi na iba, Dok kasi Kaiser ka kasi, siyempre kung ano po yung meron ako, yun po yung i-recommend ko, okay? So, meron po yung 3-in-1 po yan eh. So, meron tayong health insurance, life insurance, and at the same time investment. So, meron na siyang benefit. So, at least, hindi ka kakaba-kaba na, pag tinara, whatever happens to me, kasama na yon. May benefit na ako. And, after paying for certain period of time, so, meron ka na rin investment. Okay? And number 6, meron pa ba akong Number 6, okay? Ito yung binanggit ko kanina, una. Meron kang peace of mind. Kaya hindi sayang. Alam mo yung peace of mind na hindi ka kakaba-kaba, okay lang kung magkasakit ko. Hindi natin pinapanalain yun. Pero at least alam mo na anytime na kailangan mo ng check-up, anytime na kailangan mo nito, meron kang card, meron kang insurance. Insured ka, di ba? And that's peace of mind. Iba din po kasi pag meron tayong peace of mind, meron pa kang confidence. Tumataas yung confidence level mo. Alright? So, lumalakas ang loob mo. Hindi ka natatakot umarap. Ay, kasi okay lang. Kasi may pagpa-check up naman ako. Di ba? Iba pa din nabibigay sa atin na confidence. And sa gabi, nakakatulog tayo. Alam mo kasi na whatever will happen to you, so yon, meron tayong sasagip sa atin. Okay? So, delivers, ayan po ang 6 reasons. And other reasons pa. Marami pang dahilan kung bakit hindi sayang binabayad mo sa health insurance. Okay? So, sa lahat po sa atin, if you want to have your health insurance, yun nga po, binabanggit ko sa inyo, be a member of IMG, then get your Kaiser 3-in-1. Okay? Or other insurance kung saan ka komportable, kung may kakilala ka, nag-offer sa'yo, tawagan mo na. Game na ako. Sabihin mo, let's go, let's go, let's go. Di ba? Okay? So, just PM me para masama ka din sa aming group sa IMG. Okay? Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go.